Paano gumawa ng masarap na roasted hen? Yes po, hen po ang ginamit natin dito. This is Cornish hen kung tawagin. Ang brand na ginamit ko, walang antibiotics and no hormones. Ang maganda sa Cornish hen kasi is a type of breed ng chicken na it has more delicate flavor at tender ang meat niya and it absorbs spices and marinate so easily. Cornish hens are very small at kung makikita nyo halos kasi laki na siya ng kamay ko. Ang ginawa ko to prepare ay just pat dry para i-absorb niya ang seasoning natin na salt and pepper lang. And then put it aside. Nag-prepare ako ng vegetables, potatoes and carrots and red onion. Tapos sinison ko lang siya ng salt and pepper. Tapos nilagyan ko lang siya ng seasoning at thyme and rosemary. So whatever seasoning you like, you can put it on your vegetables. Stir to combine and then set aside. Tapos prepare natin ang ating marinade by adding oil at lemon zest sa isang maliit na bowl. Sinamahan ko rin siya ng rosemary, garlic powder at fresh thyme. Stir to combine and then i-brush natin sa ating chicken. O yan, i-secure nyo lang yung kanyang legs para hindi bumuka. Yan, tinalian lang natin. And then, ayan, ready na siya. Ilagay nyo sa ibabaw ng inyong in-prepared na mga vegetables at itakin nyo lang ang kanyang wings. Tapos, i-bake na natin. So, binay ko siya at 450F or 220C for about an hour. Pero, halfway through, I flip the chicken. Para syempre, ma-roast naman ang kabilang side. Continue cooking until golden ang kanyang skin. At gaya ng tip ko sa inyo before, mag-invest kayo sa food thermometer. Kasi importante po ito para malaman natin na internal ay luto siya. So, katulad sa chicken, at least 165 degrees Fahrenheit ay luto na ang inyong chicken sa loob. So, you don't have to like slice it and check kung pink pa, di ba? Yes. At kung gusto niyo na medyo roasted bang ibabaw, pwede niyo gamitan ng air fryer niyo para ang skin niya mas maging golden pa katulad nito. Or dagdagan niyo pa ng konting oras o minuto, sa oven niyo. Just don't overcook it or overbake it kasi po magda-dry na yung meat niya, syempre. Pwede niyo pa itong i-fry, syempre pwede niyo i-deep fry kung wala kayong oven or air fryer. Kapag ganitong may size na kayo ng mga vegetables, hindi nyo na kailangan mag-rice. At itong size na to, good for 2 people po ito. Hatiin lang natin sa gitna and then yung vegetables niya, okay na, solve na. Yun. Ayan, umuusok-usok pa. Pero alam nyo, masarap siya. Kahit simple lang yung seasonings niya. Pero dahil itong klase ng chicken na to is talagang malasa at talagang tender at alam nyo yung meat niya kakaiba yung lasa. O ayan, try nyo na. Enjoy!